Welcome back to my channel mga brad. Brad TV nga pala. So may ibubulot tayo ngayon mga brad. I-continuous natin. So ito yung pag-continuous ng so is matalim na natin mga brad para kumanta yung ating plancha o sheet tawag yan, stainless sheet. Ating plancha para pumantay hindi siya mag-overlap, para pag napulot natin mga brad hindi siya pantay yung ano niya. So yan ispatan na natin mga brad, no? Bubuhin natin ispat yan para yung sige maganda yung hinang natin sa kabila. So ayan brad. Continuous po natin na